Good morning, Fatima. So, ito na yung aming baby Fatima. Ngayon ay siya ay 5 months. Ngayong September. So, pakakainin na namin siya kasi nangaagaw na siya ng pagkain. So, pakakainin namin. Yarhamu gila. So, ayan. Ito yung first time niyang kakain. So, i-vlog ko lang. Wala lang. Haha. Good morning, Fatima. So, ito na yung aming baby Fatima. Ngayon ay siya ay 5 months. Ngayong September. So, pakakainin na namin siya kasi nangaagaw na siya ng pagkain. So, pakakainin namin. Yarhamu gila. So, ayan. Ito yung first time niyang kakain. So, i-vlog ko lang. Wala lang. Haha. Okay. So, ayan na siya. Babae po siya. Kaya lang itong damit niya. At kasi ng kapatid niya is lalaki. So, minsan pag yung matutulog siya, gusto ko yung yarham gila. Yung maluwag yung damit niya. So, ayan guys. Si Baby Fatima. Ngayon ay 7:22 AM. So, ayan. Kainin na natin. Oh! Wow! Wow! So, ayan. Maliit na yung nilagay ko. So, malaig pa sa... Yan, ilangan man natin yan. Nag-tap ko niyan. Wow! Kan si Fatima kan. Oh, sige na. Yung bibir. Pasok kita ko lang mo siya yan. Siya na mabisa ka sa ribig mo. Antik man. Terilak. Yummy, papi. Yummy. Ito na taam. Ano yan? Siri lang. Yeah. Siri lang.
Jham. Yapsat. Kamay dun. Usog pati. Ano to sa wipes nam? Di ako sa wipes nam. Ay, dakang. Oh. Ano nag-start silang kuwan? Yan langan. Totoo, yalangan oh. Ganyan, si Atida. Ate, masyabi ka. Kalalelo. Nabumingit ko sa asin nila. Yakakan na ya. Ha? Yakan. Sa sir.